na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Madulas sa bahagi ng Lasatin Flyover sa City of San Fernando, inirereklamo ng mga motorista. Mga alitangya, namataan din sa ilang palayan sa Pampanga at Bataan. Dating Chief Justice Sereno, tinawag na historical denialism ang nangyayari sa kwento ng martial law. At 18-day campaign to end violence against women simula na ngayong November 25. Sa mga may hinit na balitang Central Luzon, patuloy namin na monitor ngayon ng Department of Agriculture Central Luzon ang pananalasa ng mga alitangya o rice block bogs sa mga palayan sa rehiyon. Matapos kasing umatake sa Nueva Ecija, namataan na rin ang mga peste sa ilang bayan sa Pampanga at Bataan. Narito po ang report. Matapos manalasa ng mga pananim sa Nueva Ecija, namataan na rin ang rice block bogs o alitangya sa ilang palayan sa tatlong bayan ng Pampanga. Ayon kay Jane Soberano, Science Research Specialist sa Department of Agriculture Central Luzon Regional Crop Protection Center, nasa 11 hektarya ng sakahan at tinaniman ng palay sa Mexico ang apektado ng mga peste. Gayunpaman, kontrolado na raw ito matapos dagdagan ng patubig sa mga palayan upang lunurin at mapatay ang mga itlog ng alitangya. Gumamit din daw sila ng chemical pesticides upang patayin naman ang adult bugs. Bagamat maaari namang makontrol ang pamemese ng mga alitangya gamit ang chemical pesticides, pinayuhan ng mga magsasaka na gumamit ng Metarhizium anisupleae, isang fungus na umaatake sa mga alitangya. Nilinaw naman ni Soberano na ang presensya ng alitangya sa mga palayan sa Pampanga, lalo na sa Apalit at Bayan ng Arayat, ay hindi pa maituturing na infestation. Gayunman, patuloy raw ang monitoring ng DA sa mga nasabing palayan. Samantala nitong Miyerkules, nagsagawa rin ng validation ng mga staff ng Regional Crop Protection Center ng kagawaran ng pagsasaka sa gitnang Luzon sa sitio Maligaya, Barangay Town South, Mariveles, Bataan. Ito'y matapos makatanggap ng ulat ng opisina ng pagsalakay ng mga rice block bog sa mga pananim na palay. Ayon sa mga magsasaka sa nasabing lugar, 3 taon nang nakalilipas ng huling umatake ang mapanirang insekto sa kanilang bayan at ngayon ay muling namataan ang mga ito. Matapos ang validation, tinuruan naman ng mga staff ng RCPC ang ilang magsasaka sa barangay town site ng wastong paggamit at pag-apply ng Metarhizium anisupleae sa kanilang mga pananim. Namahagi rin sila nito sa mga magsasaka na nais gumamit sa pagpuksa sa mga RBB. Ayon sa DA, maaring maiwasan ang block bug attack sa pamamagitan ng sabay-sabay na pagtatanim at dapat patubigan ng nasa 5 hanggang 7 centimeters ng tubig upang maiwasang mag-develop at mapisa ang mga itlog ng alitangya. Gayon din ang paggamit ng insect-killing fungus. Namahagi na ang DA ng Metarhizium anisupleae sa mga magsasaka sa gitnang Luzon upang makontain ang pamemeste gamit ang alternatibo at mas ligtas na pesticide. Jennifer Salenga, CLTV News. Binigyang diin ng World Health Organization na epektibo sa pagpigil ng novel coronavirus transmission ang COVID-19 vaccine. Ayon po sa WHO, nababawasan daw ng 40% ang tsansang makapaghawang isang taong fully vaccinated na. Hinihikayat naman ng lahat na magpabakuna sa gagawin na National Vaccination Days sa November 29 hanggang December 1. Narito po ang report. Inanunsyo ng World Health Organization itong Miyerkules na bukod sa proteksyon sa malalang epekto ng COVID-19 sa tao, ang COVID-19 vaccine ay nakatutulong din upang mabawasan ang transmission o pagkalat ng Delta variant ng nasa 40%. Kasabay nito ang babala sa publiko kaugnay sa maling sense of security kaugnay sa bakuna. Sinabi ni World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus, marami sa mga bakunado na ang may mali ang pag-iisip, tulad ng kapag may bakuna ay hindi na kailangang mag-ingat. We're concerned about the false sense of security that vaccines have ended the pandemic and that people who are vaccinated do not need to take any other precautions. Vaccines save lives, but they do not fully prevent transmission.
Data suggests that before the arrival of the Delta variant, vaccines reduced transmission by about 60%. With Delta, that has dropped to about 40%. If you're vaccinated, you have a much lower severe disease and death, but you're still at risk of being infected and of infecting others. We cannot say this clearly enough. Even if you're vaccinated, continue to take precautions to prevent becoming infected yourself and to infecting someone else who could die. That means wearing a mask, maintaining distance, avoiding crowds, and meeting others outside if you can, or in a well-ventilated space inside. And we continue to call on all governments to implement a comprehensive and tailored approach of public health and social measures to prevent transmission, take the pressure off health systems, and save lives. And it's vital that countries get patients that need care into the clinical care pathway earlier. That applies to all countries in all situations. Ayon sa WHO, dapat pa ring sumunod sa mga safety health measures upang maiwasang tamaan at maipasa ang virus. Iginit din ni Tedros na hindi ganoon kaepektibo ang bakuna laban sa transmission, lalo na sa mas nakahawang Delta variant. Dagdag pa niya, maaring makapagsalba ng buhay ang bakuna pero hindi nito tuluyang naiiwasan ang transmission ng virus. Ayon umano sa datos, bago dumating ang Delta variant, nabawasan ng 60% ang transmission pero bumaba ito ng 40% dahil sa Delta. Ang variant na ito ang nagdodomina ngayon sa buong mundo at dinaig ang ibang strains ng COVID-19. Dagdag pa ng WHO, kung bakunado ang isang individual, mas mababa ang risk ng malalang sakit at kamatayan. Ngunit nandyan pa rin ang banta na muling mahawa at makahawa ng iba, kaya naman dapat ipagpatuloy ang pag-iingat. Ibig sabihin, kailangan pa rin ang pagsusuot ng face mask, pagsunod sa distancing at pag-iwas sa mga matataong lugar. Ang matindi pang kalaban daw ngayon ay ang pagiging kampante. Kailangan daw kilalanin na may banta pa rin ng virus sa paligid, kaya kailangan paigtingin ang mga hakbang upang patuloy na mapababa ang COVID-19 transmission. Probably our worst enemy right now is complacency, just becoming too comfortable with the situation we're in. I think everyone has understandably wants to get back to the lives which we're doing, back to school, back to college, back to work. But that doesn't mean we won't have pockets of under-vaccinated people. The real impact of the pandemic will be amongst the unvaccinated. So we need to focus not just on making sure we're going back to those people who've been hesitant about vaccine, finding pockets of people, communities who've been missed, individuals who've been missed, and continuing to sell a positive message about vaccination and persuading and convincing people to get vaccinated, especially in the Northern Hemisphere before the winter period, because we know what happened last year. We know that people will move inside, but we just need to recommit ourselves to recognising there's still a dangerous virus around, and that we need to take our best action to continue to drive transmission down. The biggest tragedy still in this pandemic is the inequity in vaccine distribution. It really and truly is. And with that, the inequity in oxygen availability and the inequities in PPE, these are the things that have driven the inequality. But vaccines is particularly stark, given what we see with their impact. Samantala, para sa mga di pa nababakunahan, magsasagawa ng massive vaccination drive ang Department of Health sa November 29 hanggang December 1. Aabot daw sa 1.5 million katao sa Central Luzon ang target na mabigyan ng bakuna sa loob ng nasabing araw na tinaguri ang National Vaccination Days. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 18-day campaign to end violence against women simula na ngayong November 25. At low-risk investment, binuksan ng Bureau of Treasury sa publiko. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, ngayong araw po, November 25, ang simula ng 18-day campaign to end violence against women sa buong mundo. Subalit dahil may pandemya, maging ang kick-off nito ay gagawin na rin virtually. Lain po ng Philippine Commission on Women na matuldukan na ang anumang uri ng karahasan sa mga kababaihan at mga bata. Si Rania Pawid ang may report. Dahil pandemya, virtual ang kick-off ng pagsisimula ng 18-day campaign to end violence against women ngayong November 25. Ayon sa Philippine Commission on Women, ito ay ang kanilang hakbang upang maprotektahan ang mga kababaihan sa bansa laban sa anumang uri ng gender-based violence. Kasabay ng campaign kick-off ay ang iba't ibang aktibidad gaya ng paglulunsad ng Sana All Spaces Safe Online, Safe Spaces Pledge at iaanunsyo rin ang pagsisimula ng Let's Make This a Safe Space Ground campaign. Ang naturang online activities ay pawang mga virtual literacy advocacy upang maging ligtas ang cyber world para sa mga kabataan at kababaihan. Batay sa DOJ Office of the Cybercrime Report noong March 1 to May 24, 2020, umabot na sa 202,605 ang naitalang online sexual abuse sa bansa. Ito rin ang panahong nagsimula ang pandemya. Halos triple ang itinaas ng kaso kumpara sa mga kaparehong buwan ng 2019 na nakapagtala ng 76,561 cases. Sa bisa ng Republic Act 10398, idineklara ang November 25 bilang National Consciousness Day for the Elimination of VAUSI. Dito inatasan ng lahat ng sangay ng gobyerno na magkaroon ng awareness campaign upang tuldukan ang karahasan sa mga bata at kababaihan. Taong 2006 naman nilagdaan ni Noy Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang Proclamation 1172 upang gawing 18 araw ang campaign to end violence against women sa bansa. Dito na nga nasama ang December 12 sa naturang 18-day campaign. Makasaysayan din kasi ang araw na ito dahil sa paglagda ng UN Protocol to Prevent, Suppress and Punish Trafficking in Persons noong year 2000. Hangad ng Philippine Commission on Women na maging protektado maging ang mga lalaki sa kani-kanilang karapatan. Kaya naman naglabas din ang ahensya ng guidelines para tuluyang mawakasan ang anumang uri ng karahasan. Saklaw nito ang pagkalampag sa iba't ibang government agencies, paaralan at maging sa barangay upang maipatupad ang respeto at pakikipagkapwa-tao ng walang tinitingnang kasarian. Rainiel Pawid, CLTV News. Upang bigyan po tayo ng sapat na kaalaman tungkol sa isyong kinahaharap ng mga kababaihan, makakasama po natin si Ma'am Bert Libang, ang National Chairperson ng Gabriela. Ma'am Bert, magandang gabi po sa inyo at welcome po sa CLTV. Magandang gabi din, no? Yung kasing International Day to End Violence Against Women, UN nga yung nag-declare niya noong 1999, no? Bilang o pag-honor ito, o pag-commemorate sa tatlong magkakapatid na babae, yung tinatawag nilang Mirabal Sisters. Si Minerva, si Maria Teresa at saka si Patria yan, na pinatay ng mga henchman ng diktator na Trujillo. Taga Dominican Republic sila, isang maliit na bansa sa South America, no? So pag-honor sa kanila ito. Kaya nga yung una sinasabi 16th Day of Activism after Human Rights Day. So 25 ito, November 25 up to December 10 na Human Rights Day kasi pagre-recognize unang-una na ang freedom from violence against women ay isang karapatan, pero at the same time din pagre-recognize na hindi lamang yung iniisip natin na ang vow no na yan ay domestic violence o kaya sexual harassment, kundi meron din tinatawag na state violence against women. So yan din ang recognition kaya yung 16 day, no. Sa panahon ito sa Pilipinas, sinasabi sa isang pananaliksik ng gobyerno, yung National Demographic and Health Survey, nakita na 1 of every 4 women sa Pilipinas ay nakaranas ng pang-aabuso, whether it is emotional, physical o kaya sexual, no? At nakita din doon na sa bawat babae na inaabuso, actually isa lang yung nagre-report. Ibig sabihin, yung dalawa hindi sila nagre-report at all, no? Kaya nga ngayong taon na ito ang tema ng Gabriela para dito sa 16 day para sa 18 day of campaign against violence against women ay actually breaking the silence, no? Kasi nga very silent ito. At sa totoo lang sa panahon ng pandemya, tinatawag ito na isang hidden
hidden pandemic, no? Hidden siya kasi sa panahon ng pandemya, mas tumataas ang kaso ng violence against women. Kanina nga narinig ko na sinasabi yung tungkol sa EVAW, no? Yung violence against women na ginagawa via the internet. Pero even outside of the internet, maraming violence against women na nangyayari. Una na nga dito yung domestic violence, no? Pero even merong mga state perpetrated din na violence against women even sa panahon ng pandemya. Narinig na siguro natin yung sex for pass na system, no? At saka yung sexual harassment, maraming mga babae ang nag-complain sa Facebook, no? Inano nila sa Facebook yung kanilang naranasan na sexual harassment doon sa mga checkpoints. At saka meron ding mga cases ng rape, no? Yung katulad nung pinakagrabe talaga yung rape noong taga Ilocos Sur na 15-year-old at saka 18-year-old na hinuli sila dahil sa pandemic protocol violation, pero imbis na dalhin sila sa presinto, dinala sila kung saan at sila ay na-rape na dalawa. Tapos yung 15-year-old nag-complain siya sa police, nag-file siya ng kaso, sinasabi sa kanya na tinethreaten siya na yung final ng kaso ay kanyang bawiin, pero pinatay siya, no? So ito, maraming mga cases ng violence against women na nangyayari. Pero dahil din sa ang pandemya ay lahat ng pansin ng tao ay doon sa pandemya, ang isang problema din, wala silang mapuntahan. So basically yung having said that, situation. Ma'am Bert, if I may cut you po, Yeah, of course. nabanggit niyo nga po, no, na parang dahil nga sa pandemya, walang mapuntahan. Pero Oo. kung datos po ang pagbabasihan, binanggit niyo rin, at dun sa report din ni Rainiel kanina, tumriple, no, yung kaso ng pang-aabuso sa mga kababaihan. And yun po ay ebidensya na talagang merong nangyayari. Saan po ang nakikita ninyong nagiging problema? Bakit imbes na dapat matugunan ito, bakit mukhang mas lumalala? Given naman na nakikita ho natin, nandyan ang datos. Although nabanggit nyo nga, hindi lahat ay nagre-report pa. Pero malaking bilang na po ito, no? Malaking pagtaas itong sinasabi sa report at naging triple ho yung kaso, no, ng pang-aabuso sa mga kababaihan. Saan po ang kuna? Okay. One is implementation. No, we have about 36 laws, resolutions, executive orders, administrative orders in connection with violence against women, in connection sa protection ng karapatan ng kababaihan, no? So one is implementation, hindi ganun kaano yung implementation. Tsaka sinabi ko nga, ang pinaka nakakainis diyan is even yung law enforcers mo ay hindi sumusunod sa batas. Secondly din, ang isa pa ay pero siguro yung mas malala, in connection din with that, yung misogynist atmosphere ngayon with the head of state na naglalabas ng ginagawang joke ang rape, na sinasabi pa sa kanyang mga sundalo na mang-rape kayo ng 3, sa ako may responsibilidad diyan. Talagang yung nag-gain nating kababaihan pagdating sa paglaban para sa ating karapatan, parang nababawi because of that, no? Pero ang pinaka-worst talaga, yung mga policies at saka programs ng government natin na lalong nagpapahirap sa ating mamamayan, no? Kasi sinasabi din na ganyan na habang ang poverty is a risk factor for violence against women in many ways, no? Una, risk factor siya kasi tinotolerate dahil diyan sa kahirapan. Nahihirapan ng mga tao, ang mga babae, kailangan niyang pakainin ng kanyang mga anak. Kung siya ay isang manggagawa, tolerate niya ang sexual harassment sa kanya dahil sa takot niya na siya ay mawalan ng trabaho. Pagdating naman sa katulad nung prostitution at even yung EVAW, dahil sa ginagawang nakikita ng mga recruiters, no, sex traffickers at recruiters, yung oportunidad para maka-recruit ng maraming mga babae, lalo na yung mga bata, kasi kailangan talaga nilang mabuhay. Yes. So kapit sa patalimang nangyayari.
So, Ma'am At Bert, yung ang malinaw po, meron po Oo. mga ganitong klase ng paglabag, no? At Oo. worst, Mm-mm. no, mas lumala pa ngayong panahon ng pandemya. Mm-mm. Bilang panghuli na lamang po, ano po ang mensahe na nais po ninyong ipaabot, ano? Lalo na po ang Gabriela, kaugnay po ng kahalagahan nito pong paggunita, no, na ginagawa po natin para matapos yung violence, ano, sa mga kababaihan at sa mga bata. Kailangan ng kababaihan na malaman ano yung mga batas na ating magagamit para ipagtanggol natin ang ating sarili at malaman natin ang karapatan, pero at kailangan nating kumilos ng sama-sama para tayo mismo ang magsasabing kailangan na natin itong mag-stop kasi tayong nakakaranas, kaya tayo ay nakakaalam kung paano natin pakikilusin ang ibang mga kababaihan at mas kalalakihan para labanan ang violence against women. Alright. So, yun ang aking Maraming mensahe. salamat po, Ma'am Bert, sa inyong panahon. At nandyan po, no, ang Gabriela, sa mga kababaihan na nanonood sa atin, maaari po kayong lumapit, no, sa Gabriela kung kailangan po ninyo ng kanilang tulong at assistance. Maraming salamat, Ma'am Bert, at mag-iingat po kayo. God bless you. Maraming salamat din, Jennifer. Alright. Mga karehiyon, si Ma'am Bert Libang, ang National Chairperson ng Gabriela. Tumungo po tayo sa ibang balita. Bukas na para sa mga nais mag-invest ang ika-26 na offering ng Retail Treasury Bonds ng Bureau of Treasury. Bukod sa tiyak ng iyong kita dahil low-risk investment ito, makatutulong ka pa raw sa mga proyekto ng gobyerno. Narito po ang detalye ng balitang yan. Inilunsad ng Bureau of Treasury ang 26th offering ng kanilang Retail Treasury Bonds o RTB26 na may temang pamana ang panatag na bukas. Sa face-to-face briefing na isinagawa nitong Miyerkules, November 24 sa Bureau of Treasury Region 3 Office sa Ciudad San Fernando, Pampanga, ay inilahad ng Bureau of Treasury ang mga detalye ukol sa RTB26. Ang Retail Treasury Bond ay isang uri ng investment kung saan sa halip na sa bangko ay sa gobyerno mo ipatatago ang iyong pera. Sa halagang 5,000 pesos ay maaari nang mag-invest ang isang individual. Low risk ang investment na ito, kaya siguradong tutubo ng 4.625% kada taon ng iyong pera at quarterly ang pagbibigay ng interest. Ibabalik naman ng gobyerno ang iyong investment sa loob ng 5.5 taon. Halimbawa, ang isang treasury bond na nagkakahalaga ng 100,000 pesos ay kikita ng 3,700 pesos kada taon sa interest rate na 4.625%. Naibawas na riyan ang 20% withholding tax. Ang pera na i-invest sa RTB26 ay gagamitin ng gobyerno para sa iba't ibang proyekto tulad ng pagsuporta sa mga sektor na pinaka-naapektuhan ng COVID-19, pagpapagawa sa mga infrastructure projects, refinancing of existing debts, at iba pang programa para sa paglaban sa COVID-19. Hinihikayat naman ni Bureau of Treasury Research Service Director Robert Dominic Mariano ang publiko na mag-invest sa RTB26 dahil hindi lamang sila kikita, makatutulong din umano sila sa mga proyekto para sa publiko. By investing in the RTBs, they get a convenient, safe, and high-yielding instrument or investment. And more than that, of course, they are also helping the government by helping fund po yung ating mga projects and programs for the recovery from the pandemic as well as resiliency efforts. Para makapag-invest, maaaring magtanong sa mga partner banks ng Bureau of Treasury gaya ng mga sumusunod. Kailangan din gumawa ng peso account kung saan ipapasok ang kanilang investment at doon din ipapasok ang interest na kikitain ng treasury bond ng kanilang binili. Posible ring bumili ng RTB online. Magtungo lamang sa www.treasury.gov.ph at maaari ring gamitin ang mga authorized mobile banking applications. Ang RTB26 offering ay tatagal hanggang November 26, 2021. Habang sa December 2, 2021 ang issue date ng mga treasury bonds. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Anyway Baydon, mayoral candidate ng Candaba. At Arayat Mayor Bon Alejandrino at First Lady Madette Alejandrino,
Pinarangalan sa Nation Builders and Muslim Awards 2021. Internet access, isa sa pangunahing pangailangan ng mga college students. 1,200 mag-aaral tumanggap ng financial aid. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Ilan yung minutes in know your candidate? Pwede po siguro sir 10 minutes po. Hanggang 14. I was very complete kaya pa po. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, sa oras po ng pangailangan, may ilang malalapitan na mapagkaling at mapagmahal. Ito daw ang asahan ng mga taga-Candaba, Pampanga kung sakaling maluklok sa pagka-alkalde si Annie Bainon. Magiging sentro din umano ang Diyos sa kanyang pamumuno kung papanaring manalo. Ano pa kaya mga plataforma at nais pang baguhin ni Annie Bainon sa Candaba, Pampanga? Kumustahin po natin siya sa ating kilalanin ang kandidato segment. Ma'am Annie, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po, Ma'am Jennifer. Magandang gabi po sa lahat po na nanonood ng CLTV. Ayan, ma'am, ito po ang inyong pagkakataon upang ipakilala ang inyong sarili, lalo na po sa inyong mga kababayan dyan sa Candaba. Sino po ba si Annie Bainon? Si Annie Bainon po, isa pong may bahay, ng dati pong tricycle driver, ng dating balot vendor, ng dating security guard, na ngayon po ay isang maunlad na negosyante, naging isang mabuting ama sa bayan ng Candaba, at naging isang pandemic hero po ngayon pong panahon ng pandemya. Yun po yung babae sa likod ni Governor Bailon. Opo. Ito po ang unang pagkakataon na kayo ay sasabak sa politika. Tama po ba? Opo, opo. Opo. Ma'am Annie, ano po ang nagtulak sa inyo para pasukin ito at mapag-isipan na paglingkuran, kung bibigyan po ng pagkakataon, paglingkuran ang mga Candabenyo. Ano po ba ang rason? Bakit po naisip niyong tumakbo bilang alkalde? Opo. Alam ko po kasi na napakalaki ng magagawa ko kung ako po yung maluluklok bilang maging ina sa bayan ng Candaba dahil maipagpapatuloy ko yung mga magagandang nasimulan ng aking asawa noong siya ay mayor pa. Na sa ngayon ay hindi ko na nakikita. Lalo na po ngayong panahon ng pandemic, bilang naging isang ina nila dati, ako yung laging tinatawagan ng mga tao, hinihinga ng tulong, hinihinga ng pambili ng mga gamot, hinihinga ng makakain pagka naka-lockdown yung pamilya nila, hinihinga ng pambili ng gamot ng mga senior citizen, mga gatas ng mga bata na nagbe-breastfeed pa, at naka-lockdown ang mga magulang nila, hindi makapaghanap buhay. Kaya po, nakakatulong po kami kahit wala sa posisyon, pero may hangganan lang. Pero alam ko na kung ako yung maluluklok bilang ina sa bayan ng Candaba, mas malaki ang maitutulong ko, mas marami ang mabibigyan ko ng tulong. Dahil ang laki ng pondo po sa bayan ng Candaba. Opo. Kung karanasan po ang pag-uusapan, kayo po ay isang negosyante, at paano po ninyo pinaghahandaan ito pong pinapasok ninyo, dahil nga ang asawa mo ninyo ay nagsilbing alkalde. May mga natutunan po ba kayo doon sa mga panahon na siya po ay naupo bilang mayor ng Candaba? Opo, napakalaki po ng natutunan ko kahit na po ako'y
dating housewife lang na nasa bahay lang. Nung maupo po ang aking asawa, sa lahat po ng mga programa, lagi ko po siyang kasama, lagi ko po siyang sinasamahan. Kaya malaki po ang aking natutunan at alam ko rin po na malaki ang magagawa ko kung maipagpapatuloy ko po yung naging panunungkulan po ng aking asawa. Pero hindi ba kayo at some point, Ma'am Annie Ray, nagdalawang isip? Kasi ho, ang makakalaban ho ninyo talagang malakas at veterano na po sa larangan ng politika. No? Hindi po ba kayo nagdalawang isip? Hindi po ako nagdalawang isip dahil alam ko po ang Diyos ang nasa likod ng aking pagtakbo. Kaya kahit na sino pa na malakas, hindi ko po yan tinitingnan. Ang alam ko po kung kapahintulutan ng Panginoon, ipapanalo niya po ako sa laban. Ano pong nakikita ho ninyong advantage? No? Kasi ho kapag ganyan, pag pinag-uusapan politika, kapag po mga baguhan, talagang kailangan mag-exert ng effort para ho ipakilala ninyo ang sarili ninyo sa mga kandabenyo. No? On your part po, paano po ang kailangan paghahanda pa na gawin ninyo? No? Kung sakali man pong palarin, masasabi po natin na kahit kayo po ay baguhan pa lang sa politika, meron naman po kayong magagawa, may maibubuga po kayo. Oo. Kasi bilang isang may bahay, tayo yung humahawak ng budget sa bahay, di ba? Sa politika, hindi mo na kailangang maghanap buhay. Nandiyan na yung budget para gamitin mo sa tama. At kung ang nanunungkulan ay ipapatupad ang transparency, walang korupsyon, alam ko na marami tayong maipapagawa sa infrastructure, marami tayong mabibigyan ng kabuhayan, marami tayong mabibigyan ng tulong sa mga iba't iba pong mga nangangailangan na tulad ng mga senior citizens, mga kabataan, marami tayong magiging scholar, yung mga PWDs, masusuportahan din natin sila, yung mga LGBT, yung women, maraming proyekto na pwedeng ibigay sa mga tao basta andyan intact ang pera at hindi makukurap yan, hindi mananakaw yan. Pero what will be your top priorities po, Ma'am Annie Ray, sa inyo pong plataforma, dahil nga sa isang termino, naupo po ang inyong asawa bilang mayor ng Candaba. Ano po yung mga problema na nakikita po ninyo na sa tingin nyo, oras na kayo po ay padaring manalo, ito po yung mga programa na bibigyang prioridad ho ninyo? Una po, sa ngayon po kasi na ang daming nawalan ng hanap buhay, ang daming bumagsak na negosyo. Siguro po, at panahon ng pandemic pa, may pandemya pa tayo na nilalabanan. Siguro po, mas magko-concentrate tayo sa food security dahil nakita ko po nung pandemic na naka-lockdown, ang binibigay lang ng ang nakaupo na to, itong kasalukuyang nakaupo, nakikita ko, nagbibigay siya ng 6 na itlog, minsan naman nagbigay siya ng vitamins na expired, nagbigay siya ng baboy na napakakunat, na sinasabi nga ng mga nagluto, naubos na yung gasol nila, matigas pa rin. Yan, sa pagkain. At pangalawa, ang mas papukusan din natin ay ang health. Dahil nga sabi ko nga, ang daming may sakit na humihingi ng tulong, pambili lang ng gamot, pampa-ospital nila. Marami pong humihingi ng tulong dahil ngayon pong pandemic, ang dami talagang nagkasakit, pamilya, na talagang bilang isang naging ina nila, napakahirap, napakabigat sa dibdib na wala kang magawa o gustuhin mo man na mas malaki yung maitulong mo sa kanila, pero may hangganan lang yung maitutulong namin, yung kabuhayan namin. Kaya yan po, tsaka yung sa livelihood po, dahil marami ang nawala ng hanap buhay ngayon, bilang kami ay negosyante, matuturuan namin ng mga tao kung paano maghanap buhay ng tama. Dahil ang akin pong asawa, pagka kami nagmimisyon, talaga pong tinuturuan namin ng mga tao na maghanap buhay, kahit lang maliit, mula sa maliit, walang problema dyan eh. Ang mahalaga, wala silang bisyo. Dahil kung may bisyo sila, kahit malakas ang kita nila, malago ang kabuhayan nila, madali lang
simutin ng ano yan, pagka nalulong sila at naging addict sila sa mga iba't ibang sugal na lumalabas o bisyo na lumalabas ngayon. Alright, maraming salamat po, Ma'am Annie Ray, sa inyo pong panahon. Ayan, sa mga kandabenyo, narinig nyo na ho ang plataforma de gobyerno ng kumakandidato po bilang alkalde dyan sa inyong bayan na si Ma'am Annie Ray Bayron. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am, at good luck po sa inyong kandidato. Maraming salamat po, Ma'am Jennifer. God bless po. Mayoral candidate po ng Bayan ng Canda. Samantala sa ibang balita, tumanggap ng pagkilala sina Arayat Mayor Bon Alejandrino at Mayor aspirant at First Lady Madel Alejandrino sa katatapos lamang na Nation Builders and Most Live Awards 2021. Ito'y bunso ng kanilang pagtulong sa pangangalaga sa kalikasan at pagbibigay ng serbisyo publiko ngayong panahon ng pandemya. Si Rainiel Pawid ang may report. Parehong nakatanggap ng parangal mula sa Nation Builders and Most Live Awards 2021 ang mag-asawang sina Arayat Mayor Bon Alejandrino at mayoral aspirant First Lady Madet Alejandrino. Pinarangalan ng dalawa nitong November 24 sa City of Dreams, Manila sa Parañaque City. Ang naturang award-giving body ay nagbibigay importansya sa mga negosyo, organisasyon at individual na mayroong hangarin sa pagtataguyod ng sustainable communities. Si Mayor Bon Alejandrino ay ginawaran ng Local Chief Executive of the Year bunsod daw ng kanyang suporta sa mga negosyong nagtiwala sa potensyal ng Arayat. So, I challenge each and every one of you as a public servant, we must move, we must fight for a new world, especially how to deal with the climate change. Kasabay ng pagsulpot ng mga establishmento ay ang pagsisiguro ng alkalde na hindi na isasantabi ang pangangalaga sa kalikasan. Kung di natin mamahalin ang ating kalikasan, saan tayo dadalhin? Kung tayo ang lalason at sisira, anong bukas ang bibigay natin sa ating mga anak? Ito na ang ikawalong Chief Executive of the Year Award ni Mayor Alejandrino mula sa Nation Builders and Most Live Awards. Isa umano sa kanyang legasiya ay ang gawing green community ang Arayat. Kaya naman puspusan ang kanyang pagsulong sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Akala, biro-biro. Parang nalis sa basura, parang nalis sa kalikasan natin. Akala nila biro-biro. Dito nakasalalay ang kinabukasan ng susunod na henerasyon. Sa kabilang banda, pinarangalan din bilang Public Servant of the Year si Arayat First Lady at Mayoral Aspirant Madet Alejandrino. Magtulungan po tayo nang sa ganon, ang ating bansa ay makahon na po sa pandemic. At umaasa po ko na ang buong sambayanan ng Pilipino kung magtutulungan at tutulungan po natin ang ating gobyerno, walang imposible na makakaraos po tayo sa ganitong sitwasyon. Ito'y para sa kanyang pagsiservisyo bilang Assistant to the Governor of Pampanga bago ito nagdesisyon na tumakbo sa pagkaalkalde ng Arayat. Buong tapat ang pagtitiwala nila sa kakayahan ko na para matulungan ko ang aming mga kababayan na mga Arayateño. Si Ginang Alejandrino ang tumutok sa ilang programa ng provincial government para sa ilang senior citizen, estudyante at kabalen na nawalan ng trabaho o hanap buhay nitong panahon ng pandemya. Gaya po ng mga ayuda na nanggagaling po sa Kapitolyo na naging tulay lang po ako para maipahatid sa aming mga kababayan. Hindi rin tumigil ang mag-asawa sa pagtugon sa iba't ibang pangangailangan ng kanilang nasasakupan ngayong pandemic season. Mula sa pagpapakain sa mga frontliner, pagsasaayos ng COVID-19 vaccine rollout at pagbibigay ayuda. Lahat yan ay napansin ng naturang award-giving body. At ngayon nga na binigyan na rin ng green light ng pamahalaan ng pagbabakuna sa mga 12 to 17 years old, may pakulong inilatag ang mag-asawang Alejandrino upang mahikayat ang mga kabataan na tumanggap ng COVID vaccine. Ang bawat batang magpapabakuna ay may raffle entry upang manalo ng motor, TV at isang kabang bigas. 3
TMX, Honda TMX motorbike at tatlong 8 cubic na refrigerators plus tatlong flat TV 55 inches. May 60 sack na kaba na bigas na ipapamahagi ko rin po na consolation prize. Kinakailangan lamang umano na magpabakuna ang mga kabataan sa katapusan ng buwan at gaganapin ang raffle draw sa December 21. Target ng lokal na pamahalaan na maubos ang 20,000 doses ng bakuna sa kanilang 3-day COVID vaccination drive para sa mga kabataan. Samantala, ginawaran din ang bayan ng Arayat ng most sustainable and livable municipality in the Philippines. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, dating Chief Justice Sereno tinawag na historical denialism ang nangyayari sa kwento ng martial law. Manatiling nakatutok at magbabalik CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nauunang balita, hindi na umano simpleng political propaganda ang nangyayari sa kwento tungkol sa martial law ayon kay former Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Isa na umano itong historical denialism o pagtatanggi sa katotohanan. Ang detalye ng balitang yan sa ulat ni Angelica Cara. Kaliwat kanan ng paglabas ng mga video at impormasyon tungkol sa martial law sa pamilya Marcos na taliwas sa nakasaad sa kasaysayan at mga dokumento. Malaking bahagi ng kwento ng martial law ang binabago o kinukonta ng mga video na ito na kumakalat sa social media sites at YouTube. Hindi na umano ito maituturing na historical revisionism, kundi historical denialism ayon kay dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Yung revisionism kasi is sa pagtatama ng mga ilat ilang aspeto. Halimbawa, sino ang unang bumaril, kanino, etc. Ang denialism ay buong pagtatanggi ng isang solid na katotohanan na na-record na sa buong mundo. Kaya denialism, ang mahalagang termino or term na gagamitin natin. Isang malinaw na halimbawa umano nito ang pagkontra sa kasaysayan ng ill-gotten wealth o nakaw na yaman ng pamilya Marcos. Paano madedenay ng mga kapatid nating OFW sa Switzerland at sa Europa na ang Swiss Federal Court sinabi na of criminal provenance yung nakaw ng mga nayaman ng mga Marcos. Paano rin masasabi na hindi nangyari yon samantalang yung international banking rules, pati ang Swiss banking rules, napalitan dahil sa nangyari sa ginawa ni Marcos. Hindi lamang umano iisang dokumento, bansa at institusyon ang kasama sa pagsusuri at paglilitis sa usaping ito ng nakaw na yaman. Ganon din ang Japanese ODA law. They had to enact a special law in the Japanese parliament dahil sa response sa na-discover na pangungumisyon o pangkukotong ni Marcos sa Japanese financial aid. Ganon din sa US. Pati yung policy nila sa strongman sa pag-support ng dictatorship at ilang korte sa US ang may judgment sa Hawaii, sa New Jersey, sa California na may findings about human rights and ill-gotten wealth. Meron yon. Paano mo mabubura yan? Hindi rin umano ito simpleng propaganda lamang dahil dawit dito ang kabuuang imahe ng mga Pilipino. Hindi ito gawing eleksyon lamang eh. No? Ang epekto na ito hindi lamang upang tulungan yung kandidatura ng junior ni Ferdinand, no? Kundi ang epekto nito ay gawin tayong katawa-tawa sa buong mundo. Ang kabuuang mga pahayag ni former Chief Justice Sereno ay mapapanood sa perspektiba kasama si Sonia P. Soto sa Biyernes, alas 4 ng hapon, dito lamang sa CLTV. Angelica Cara, CLTV News. Inirereklamo na ilang motorista na nagdaraan sa kaban ng Montejar Santos Avenue ang madulas sa bahagi ng Lasatin flyover. Bukod daw kasi sa nakasisira ito ng sasakyan, takaw aksidente rin ito. Narito po ang report.
Hindi raw magawang mapanatag ang loob ng ilang motoristang nagdaraan sa Lasatin Flyover sa siyudad San Fernando, Pampanga dahil na rin sa kasulukuyang sitwasyon nito. Makikita na bakbak na ang aspalto kaya naman halos labas na ang bakal o metal plate sa daanan ng mga sasakyan. Bukod sa madalas maging sanhi ito ng pagkasira ng mga sasakyan, takaw aksidente rin daw ang flyover para sa mga bumabiyahe. Minsan talagang delikado siya lalo na pagka umulan. Dumudulas yung mga gulong natin at yun ang minsan yung iba nagkakaroon ng diferensya. Tulad nga nung mga hindi nakakondisyon, nasisiraan doon, nakabulbul yung mga traffic. Ngayon, yung dock naman, masyado nang malayo, kaya pagdating namin pagbaba, bumabaksak ang mga sasakyan. Sa Lasatin po? Oo, sa may Lasatin. Ayon sa datos na makikita sa Official Gazette, taong 2012 nang itayo ang Lasatin Flyover na pinondohan ng 373 million pesos. Ayon kay Louis Clemente, officer in charge ng City Public Order and Safety Coordinating Office, madalas daw magkaroon ng minor accidents dahil na rin sa kalagayan ng flyover. And ang usual na nararanasan nating aberya dyan, kadalasan kapag umulan, medyo nahihirapang umakyat yung mga sasakyan natin. Kasi nga, gawa nung yung mga metal plates na nakalagay nga as flooring ng ating flyover, medyo baga sa put-put na, wala ng traction. So, minsan may mga motor dyan na nadudulas, yung mga minor accidents na nangyayari, may mga light vehicle din na yun nga, hindi rin makasampa kaagad dahil nga walang traction. At kalimitang nangyayari, especially kapag kabasa talaga, bumabagal yung traffic doon. Tuwing umuulan daw ay nagpapadala sila ng tauhan para magmando sa daloy ng trapiko sa flyover. Naglalagay din umano sila ng mga safety cone sa parte ng flyover na hindi ligtas daanan upang maiwasan ng mga motorista. Ayon kay Clemente, nakipag-ugnayan na sila sa Department of Public Works and Highways o DPWH upang maisaayos ang flyover. Ang DPWH kasi may jurisdiction sa naturang proyekto. Nakakausap ng CLTV News si DPWH Region 3 Director Engineer Rosales Tolentino at pinasa kami kay District Engineer Almer Miranda. Sinisikap pang makuha ng CLTV News ang panig ni Miranda sa kasulukuyan. Marin Lozano, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Mga karehiyon, 30 days na lamang po at tapos po na.